Nasugatan ng isang 30 anyos na motorcycle rider matapos mahagip ng truck bandang alas 7:30 ng umaga nitong Miyerkules sa Barangay Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Kinilala ang biktima sa alias na N, may asawa at residente ng Punta Waling-Waling Barangay 4 Donsol, Sorsogon. Lumalabas pa unang investigasyon na ang dahilan ng insidente ang pagsingit at palipat-lipat ng linya ng biktima habang binabagtas ang Maharlika Highway. Ayon po sa investigasyon, sa nabanggit na petsa at lugar ng insidente habang binabagtas po ni Vehicle 1 ang Maharlika Highway patungo sa Naga, ay pagdating po sa lugar ng insidente, isang kasalubong na motor ang bumabiyahe sa magkasulungat na direksyon ay biglang sumingit sa lane sa daraanan ni Vehicle 1 dahilan para makaiwas si Vehicle 1 sa nasabing motorsiklo. Gayun pa man, biglang bumalik si Vehicle 2 sa kanyang lane na nagresulta sa pagkakabangga ng magkaibang bahagi ng vehicle to. Kasalukuyang nagpapagaling pa sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima matapos ang tinamong mga sugat sa insidente. Dami po siya ng iba't ibang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. So, sa kasalukuyan po ay nasa BNC Hospital po ang driver ng motor para po sa paggamot po. And yung yung kanyang motor po ay kasalukuyang nasa MAC po sa Motorist Assistance Center po sa Barangay Santa Teresita, Baaw po. Muling nanawagan ang mga otoridad sa publiko na magsunod sa mga batas trapiko at maging disiplinado sa pagmamaneho upang makaiwas sa mga ganitong uri ng aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.